Lumagda sa Pledge of Commitment ngayong araw ang mga airline company kasama ang aviation sector ng Department of Transportation sa layuning maresolba ang problema ng congestion sa Ninoy Aquino International Airport. Mula sa Pasay City, nasa linya ng telepono si Joan Nano para sa detalye ng balita. Yes, Joan? Ela, upang masolusyunan ang problema ng siksikan o congestion sa Ninoy Aquino International Airport, isang pledge of commitment ang nilagdaan ng mga airline company ngayong umaga dito sa PICC Pasay City. Ang hakbang na ito ay alinsunod sa inisyatibo ng Department of Transportation sa layuning maiayos at mapag-ibayo ang serbisyo ng NAIA. Sa pamamagitan nito, nangako ang mga airline company na makikipagtulungan at susundin ang mga polisiya at programang ipinatutupad ng gobyerno. Kabilang nga sa mga ito ang pagsasaayos at ang patuloy na pagpapaganda sa mga kagamitan at pasilidad ng NAIA. Nagkasundo rin ang mga ito na sikaping on time ang mga flight alinsunod sa international standards. Nangako rin sila na magtutulungan upang gawing mas mabilis sa mga proseso at komportable ang pagbiyahe ng mga pasahero sa NAIA. At isa sa nakikitang solusyon dito ang paglilipat ng ilang mga domestic flights sa Sangli Airport sa Cavite City na target matapos bago matapos ang taon. Pero ipinaliwanag ni Transportation Secretary Arthur Tugade na may mga instansya pa rin na hindi may iwasan ng pagkadelay ng ilang flights. Gaya na lamang ng pagdedeklara ng red lightning alert kung saan inoobliga ang pansamantalang pagtigil ng paggalaw ng mga eroplano para sa kaligtasan ng mga pasahero at mga airport personnel tuwing may malalakas na pagkidlat. Ngayong umaga, kinumpirma ni DOTR Secretary Tugade na isang ground handler ng Macro Asia Airline ang tinamaan ng kidlat kagabi sa aerodrome ng NAIA Terminal 1 dakong alas 7 kagabi. Kinilala ito na si Joel Arejola, 30 anyos. Hindi umano agad na nakalikas sa ligtas na lugar ang biktima nang magdeklara ng red lightning alert ang MIAA. Tumilapon umano si Arejola na maswerte namang nagtamo lamang ng mga galos at sugat sa kanyang binti. Sa ngayon, Ella, ay kasalukuyan ng nagpapagaling ang biktima mula sa kanyang mga tinamong sugat. Ella? Maraming salamat, Joan Nano, live mula sa Pasay City.